What's up mga kaibigan? Dongdong TV po uli. Tuturuan ko po kayo ngayon kung paano magkaroon ng GCash application para sa inyong mga cellphone. Lalo na kung kayo ay naka-huawei. Particular sa akin, huawei Y6P. Wala talaga akong mahanap sa app gallery tsaka sa APK Pure na application ng GCash. Kaya ang ginawa ko, nag-search ako ng APK online. Baklan tayo mga kaibigan. Gcash APK at napunta ako dyan. Ang unang ipapakita ko po sa inyo, itong kulay violet na yan. Huwag nyo pong pipindutin yan kasi kaduda-duda. Kulay violet po yung yung makikita mo imbis na blue. Diba ang Gcash blue? Tsaka parang naka-mirror lang. Ayaw niya magtuloy. Moving forward, dito po tayo sa APK clean. Ibibigay ko naman po sa inyo yung link. Pero pakiusap, mag-subscribe ka naman mga kaibigan. Click na natin to. So, wala akong net ngayon. Pero magbibigay yan ng link. Gaya nga nito, ito na po yung link na yon. Pag click nyo po yung download na yan, mapupunta po yan sa files nyo. Hanapin nyo lang sa files nyo yan, makikita nyo rin yan. Tignan natin. Sinave ko na yun dito my favorite apps. Makikita nyo dyan mga kaibigan. Ito po yun. Mula sa browser's installation package, click nyo po yung globe na yan. Tapos, i-install nyo po yan. Click open. Ayan. Dahil meron na akong Gcash, ito yung lumabas. Pero dire-diretso na po yan mga kaibigan. Ang mahalaga rito na ibigay ko sa inyo yung tamang link. Diba? Ayan mga kaibigan, hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano yung paggagawa ulit kasi meron na ako At madali lang, kaya mo. Kaya may tiwala akong hindi na ipagpatuloy. Yon. Siguro sa isang device isa lang. Kasi may isa pa tong SIM Pero ganito yung lumabas. Kaya ganyan mga kaibigan. Diyan na po muna nagtatapos ang ating vlog para sa araw na ito. Paano magkaroon ng Gcash app para sa iyong Huawei. Particular na ang Huawei Y6P. Please, subscribe na mga kaibigan para po mas marami pa tayong matulungan. Itong link na po nito ay dito po ako nagkaroon ng Gcash. Kung yan, pakikita ko nga po sa inyo, meron na akong Gcash. Diba? Subscribe na mga kaibigan. Salamat!